guys, ang dumi-dumi. 5 taon. Ito ang dumi ng aircon natin. So kailangan nating ipa-general cleaning after 5 years. Ayan siya. Sobra. Guys, malinis na, no? So ito yung evaporator sa harap. Malinis na, sobrang kapal ng dumi. So later yung evaporator sa likod naman. Okay? Let's go.
fucking time's out.